Hello everyone, it's me Ghing and welcome back to my YouTube channel. So in today's vlog, samahan niyo po akong mag-unbox ng bagong labi ko na kabibili ko lang po 2 days ago. So without further ado, let's start. Ito siya. So, help me po ako mag-unbox. At ito po yung naka-ready ko. Ang cap dun sa box. Ito na po. Doble pa talaga guys ang box. Tapos andito po yung mga instruction niya, mga warranty. Andito din po yung kung paano siya i-operate. Siya guys. Meron din siyang mga instruction dito. Then ito po yung paper cloth niya. Ayan. My new baby!
din po siyang mga giveaways. Meron ditong backpack. Ayan po. So, check natin. Baka may laman po sa loob. Na! Ayan. Ganda siya. Pwede ko siyang gamitin pag lalabas po ako. So, dadalhin ko yan. Lalabas. Ayan po yung loob niya. So, dito siya nilalagay. Then, dito naman yung ibang gamit. So, napakaganda po niya kasi sa loob. Ayan. Yung mga packet din po siya. Ganito dito pag bibili ka po ng bagong laptop. May mga free po siyang laptop. Tsaka ang ganda po ng ano niya. Ganda po na tela niya. Balik natin sa plastic. Gamitin natin siya guys. Dadalhin natin si baby. Lalabas. Kung kailangan ko siyang dalhin. Kasi mabigat po siya. And then, meron din mo siyang wireless charging mouse pad. Free din po siya guys. Kasali. So, check natin kung anong itsura. Ay. Ayan guys. Meron siyang ganito siya. Ayan. Then, may ano din dito sa gilid kung pwede kang mag-charge dito. So, figure it out natin kung how it works. Andito din po yung ano niya, yung cable niya. So, parang ganito yung ano niya. Balik natin. Gamitin natin siya. Okay na yung laptop. Kasi hindi pa po siya fully charged. Need natin i-fully charge kasi bago siya. Though may battery na rin po siya, pero kailangan natin siyang i-fully charge mamaya para magamit na natin sa pagla-live. Lalo nang may balik guys. Gusto na niyang pagamit agad. And then, meron din po siyang mouse. Free mouse. And, yeah. Ganda niya kasi yung kulay black. Tapos medyo malapad siya. So, maganda siyang gamitin. And then, after kong nabili ito
pinakita ko yung receipt doon sa mall na yun. Kasi may mga promo sila doon sa information na kung nakabili ka ng $50 above doon sa mall na yun, meron kang matatanggap na ganito po. I-claim mo lang siya sa may information desk. So, meron siyang laman na Hongbao, red packet. Yan. May 10 pieces ata siya. And then, meron din siyang 2 bowl. Chinese bowl siya. Kulay blue. And then, orange siya. And then, meron din po siyang chopstick. So, maganda itong gamitin pag gusto niyong sukatin yung mga kakainin yung rice, kung 1 bowl or 2 bowl, gano'n. Yan. Yan po yung mga free giveaways. Yan. Parang ginagawa po nilang once a year. Ito pag malapit na po ng Chinese New Year. May mga giveaways po silang mga ganito. So, maganda kasi kung nakabili ka ng mga items dun sa loob ng mall, may mga giveaways silang ganito. All you need to do is claim after. Kasi, titingnan po nila dun sa receipt. Dun sa receipt na kung ano yung nabili mo, kung $50 above, then, pwede ka pong mag-claim ng ganito. Pag below 50 ata is Hongbao, red packet lang yung makukuha. So, this is the end of our video, guys. So, magsha-shoutout lang po tayo sa mga Alaminians ko sa Pangasinan, sa Alamino City, Pangasinan. Shoutout po lalo na po sa mother ko, sa sister ko, sa pamangkin ko na si Makmak. Ang mga taga sa amin sa barangay Amangbangan po, sa mga group FB friends ko po na sina Ate Vergs, sina Ate Rosalie, sina Ate Hana, lahat po ng mga admins ko po dati dun sa group ng FB, BFF, walang iwanan group. At sa Dabarkada, sa Ate Rosalie, hi! At lahat po ng relatives ko po, mga Humilde family, Pagador family, lahat po ng mga taga sa amin. Hello po sa inyo mga kaklase ko, mga friends ko, mga kaklase ko ng elementary, nung high school, nung college po. Lalo na po yung mga kako-YouTuber ko dito sa Singapore, kay Kambal, kay Ate Lai, sa mga ka-family, ka-Luyanatics, ka-Brisa Potions, sino pa ba? Kay Big Grace, kay Sis Hana, hello! At sa lahat ng mga hindi ko pa po nabanggit, hello po sa inyong lahat. I love you all, guys. So, this is the end of our video. Sana po nag-enjoy po kayo sa mga pagbabahagi ko po ng pag-unbox ko po ng bagong laptop ko. So, thank you guys. I love you all.